Hi mga kameses! Welcome to my channel, Awis Cover! Ang iba-vlog po natin ngayong first vlog ko po ngayong 2022, sofa bed cover. Ngayon po, kasi mahirap po i-explain sa inyo pagdating na sa tela. Malaki po kasi eh. Pero gumawa na po ako. Ngayon, nakaisip po ako ng parang kung paano ko po ma-explain sa inyo nang makikita niyo ng actual. Yung kung paano po tatabasin yung tela at paano po pagkakabit-kabitin. Kasi di po ba sofa bed po yun, magkakakabit po yun. Kala nyo lang po madali, pero pag tinahi po, napakahirap. Ngayon, nakaisip ako ng paraan. Ito po yun, no? Tara! Ito po, cartoon lang po siya. Ito po yung headboard niya. Yan. Pag in-incline, ito po. Pag po siya nakatupi, yan, sofa bed. Tama ba? Ito po, sofa bed. Yan. Ito po yung headboard niya. Pag i-open po natin para gusto niyo humiga, ito po yan. Tapos ito po yung headboard, pwede niyo po idiretso. Foam na po ang dating niya, bed na. Ngayon, pwede niyo po siya iganyan para maging magkaroon ng unan. Yan na po yung pagkakatayuan niya. May pakikita ko sa inyo kung paano tabasin. Tatlong tabas lang po ang mangyayari. Ito po, hihiwa-hiwalay po natin to ha. Pakikita ko sa inyo. Ito po, kakalasin po natin kung paano ko po siya pinagkabit-kabit. Kung paano rin po yung cutting ng magiging tela niya. Bali, tatlo lang po. Isa sa ibabaw na mahaba, isa sa ilalim. Tapos yung sa gilid po niya, yun lang po. Kaya ito, tinatanggal ko po para makita nyo. Imagine niyo na lang po na tela ito. Kasi pag yung sa actual na tela, hindi nyo ko po ma-explain sa inyo kasi sobrang laki. Kaya gumawa po ako ng tela, ay ng karton. Para kunyari, ito po yung tela kung paano kinat. Yan. Ito po sa mga side lang yan eh. Yan, pare-pareho. Pwede yan. Basta gugupit po kayo ng one size na mahaba na ganyan. Ito po, yan. Hindi ko na po tatanggalin. Ito po yung sa ibabaw. Lalagyan nyo na lang po siya ng halimbawa. Ang sukat kasi po ng sofa bed ay 30-30. Ano ba sukat nun? 30-30. Tapos yung headboard niya. Kung anong po sukat nun. Pagpalagay nyo na po, ito po yung headboard. Kaya po siya open dito. Yun po yung lalagyan nyo ng ito. Pag kinabit nyo po, ito yung tela niya na pang saradyan. Yan, yung kanina. Yan, sarado po. Kaya pag inano nyo siya, inangat. Ganyan, yan. Dito po yung zipper niya. Bahala na po kayo kung saan nyo po gusto maglagay ng zipper. Kung sa gitna po, pwede po yun. Gagawa muna kayo. Tapos, susukatin nyo po ng ganito. O sa side. Pwede sa ganito po. Yan, pwede dito ang zipper. Or pwedeng dito sa gitna. Kayo po kung saan nyo pwedeng gusto ilagay, pwede din po dito. Ito na po ang ikakat nyo, isang mahaba. Tapos ito po yung sa ilalim, maliit. Ang sa ilalim po, ito yan. Ikakat nyo po siya ng ito yung kapal niya. Halimbawa po kasi ang kinat ko, ang ginawa ko po ay isa 8 po ang kapal no, yung tinahi ko, 8 inches. By 40 by 40. Tapos yung by 35 po pala. 35. Ang 35 po, ito, ang 35. Mula po dito sa tupi yan po yung 35, yung haba po ng unang foam. Ibig sabihin, yung pangalawang foam, ganun din po, 35 din. Ayan, pareho sila o. 35. Tapos yung kapal po, ito yung kapal, 8 inches. 8 inches. 8 inches. Tapos dito, ito mas malapad po ito eh. 11 inches po ito. Yan po yung nakapatong. 8. Yan, ganyan. Pwede rin pong pareho kung anong pong, kasi kinat lang po yun eh.
yung foam. Kaya ano, ayan. Halimbawa, ito po yung tela. Sukat muna kayo ng 8 inches. Buhitan nyo. 8 inches uli. Ayan. Tapos 8 inches. Tatlong 8 inches po. Ayan. Dito lang po kayo maglalagay ng allowance. Dadagdag kayo dito ng 8. Halimbawa, ito po ay mula dito hanggang dito ay 8.5. Ito na po yung halimbawa yung kapal niya. Ito po kung naiintindihan niyo po itong drawing ko. Nakaganyan po siya. Ayan. Ito po yung 11 inches. Ito yung kapal. Katulad sila dapat. Kasi pag ginanyan nyo po yan, yan. Pag incline natin yan, yan po yung kapal. Ito yung kapal. Ito yung lapad ng unan. Kasi yan po, lapad. Ito po. Lapad sa kayo po, lapad. Yan. 11. Kaya pong iba sila. Ito po yung ano ha, sukat na tinahi ko. Ngayon, meron po mga sofa bed na may susundan nyo na lang po yung tela. Kaya itinuturo ko lang po sa inyo kung paano yung pag-cut ng tela sa kanyang sukat. Ito yung haba, 35 inches. Pareho dapat sila nung dalawang foam. Tapos yung lapad niya, 42, ito po. Ito yung kapal. Kapal dito. Ito kapal din. Yan, kapal. Po. Yan po yung ika-cut ninyo. Ganito. Halimbawa, tulad nito. Mag-umpisa tayo sa 11. Dito po. Ito po yung 11. Sukat kayo ng lapad. Lapad ng foam. Kapal. Ito yon 8. Ito 11. Yan. Guguhitan nyo na yung tela. Tapos dito uli. 11. Ayan po. 11 sila, ito. Tapos, mula po dito, hanggang dito, 35, yung sukat. Ito, pareho sila. 35, pagdating po dito, yung kapal na naman ng foam, dalawa sila. Kapal, guhit, kapal. Yan. Kaya, igaganyan nyo sila, yan. Tapos, hanggang dito lang po. 35 po yan, yan. Okay. Tapos, sobrahin nyo lang dito pantahe. Ngayon, yung pangalawa po na ikakat ninyo, ito po yung sa ilalim. Ito, diretso lang po siya. Ang kukunin nyo lang po, ang kukunin nyo lang po sukat ay yung sukat nung dalawang nasa ibabaw, dalawang sukat ng foam. Yun, dalawang 35. Buo po siya ha, buo. Huwag nyo pong gugupitin buo. Tapos, maglagay lang po ng alawas na pantahe sa gilid. Nakuha nyo po. Tapos, magkakat po kayo ng kung ano kapal ng foam. Magkakat kayo ng maraming ganito. Yan yan. Halimbawa po, ito yung tela. Pagdudugsong-dugsong ninyo po. Yan. Ngayon, sa pagtahi po, ganito na. Ito po yung unang tela. Ito po yung unang tela na pinat na natin sa ibabaw ng sofa bed. Ito po yung sa ilalim. Pag po tinahin natin, halimbawa, ito po yung right side. Wrong side. Ito, wrong side. Ito, right side. Check natin na, right side. Ibig sabihin ng right side, yung po yung nakalabas, yung wrong yung nasa loob. Yung pareho pong wrong side, hahatiin nyo po yung nasa ilalim na tela, hahatiin nyo sa gitna. Tapos yung pong sa ibabaw, yung gitna po na pinagsukatan ninyo, yan, ito, yung po itatahi nyo dito, wrong to wrong side po, tatahiin nyo na po silang ganyan, tatahiin nyo ng ganun. Tulad yan, halimbawa, nakatahi na po siya, yan, tinahi ko na po, halimbawa, yan. Kunyari po ah, tahi to ah. Wrong side to wrong side. Kaya po nakalabas na siya. Ayan. Tutupin nyo ng ganyan po. May palatanda na po kayo dapat sa tela. Ngayon, unahin nyo pong tahiin yung sa headboard dito. Ayan. Ito po yung headboard. May palatanda na po kayo. Tutupin nyo lang. Ay, nakalimutan ko. Pag po tinahin ninyo ito, ito pong ibabaw at ilalim, mag-iiwan po kayo ng alawas dito, mga half inch. Doon po kayo
magsisimula magtahi. Huwag niyo pong tatahiin mula doon ng sagad. Mag-iiwan ho kayo ng half inch. Ganun din po dito, ha. Ito na po. Ito nang napaka delicate na paano ko explain sa inyo. Tatahiin. Ito po, syempre, pag tinahi nyo yan, yan. Alam nyo na yan. Yan. Pagpalagay, imagine nyo po na may, ako po kasi sa gitna naglalagay ng zipper. Nilalagyan ko muna po ng zipper bago po ako kakating ko kung ano po yung sukat nito mula dito papunta dito sa kabila. Ngayon, itatahin nyo po muna. Ito. Ito po yung right side. Ito yung right side. Dito nyo muna itatahin siya. Yeah, paganyan po ha. Ito po. Tatahin nyo po paganyan. Tapos, gaganon. Pagpalagay nyo na po, ito na yung tela. Ay makina. Ang gandong patahi pa ganon. Tapos, ikot na naman po siya ganyan. Hanggang sa umabot po dito. Paganon. Tahi paganon. Tapos, ito po ay dito. Dito, dito. Yan. Kaya, ayan po. Pag nalabaw, natahi na natin. Ganyan. Ngayon, alam ko may tinatanong kayo po. Halimbawa po, ha, natahi na natin to. Dapat pala, nagawa rin ako ng tela. Maliit. Pero hindi rin ninyo maano po eh. Sana po naiintindihan nyo, ha. Mahirap po lang po talaga explain kung paano yung pagtahi. Kasi sa, alam kong sasabihin nyo, bakit ganun, nabuo, hindi ko mabaliktad. Ito po ang sikreto niyan. Halimbawa po, natahi na natin. Yan, halimbawa po, natahi na natin dito, yan, pag ganun. Alam ko ang tatanong niyo po dito, paano tatahin to dito, yan. Kaya nga po ako dito, ako naglalagay ng zipper sa gitna. O-open ko na po yung zipper. Tapos babalik ka rin po. Dito po kayo tatahi. Pagimbawa, halimbawa lang po ha, ito yung zipper ha. Gugupitin ko. Kasi sa gitna nga po ako naglalagay ng zipper. Yan. Halimbawa po, ito yung zipper. I-open nyo po yan. Babaliktarin nyo po yung tela. Doon nyo po tatahiin sa loob. Papunta po dito. Tapos, saka nyo po babaliktarin ulit para pag natapos po, ganyan na pong kalalabasan niya. Yan, nakatahi na. Kasi papalaman nyo yun eh. Tapos dito naman po sa, dito po muna tayo sa dulo dito. Yan, ganyan din po yan, yan. Pag ganyan din po, itatahin nyo. Tapos, syempre po, nandito yung zipper, no? Ibubukan nyo po, ipapasok nyo po lahat itong tela na to, ito, sa loob, babaliktarin nyo. Parang ganyan po mangyayari, yan. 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 Tatahiin nyo po siya palabas, yan. Yan, paloob yan, ganyan po. Ipapalaman nyo po lahat yung tela na yon. Tatahiin nyo siya pa ganyan. Yan. Yan. Tapos po, o-open nyo yung zipper dito. Babaliktad ninyo. Yan. Pag nabaliktad ninyo po, ganito na po ang kalalabasan. Yan. Nakatahi na siya. Ayan na. Katahi na po yan. Kasi yung zipper nga po, nasa gitna, babaliktad ninyo. Nakita ko lang kung paano po ipapalaman yung mga tela para matahi nyo siya ng buo. Ngayon, itahi na po ito. Ganon din po dito sa unahan. Ipapalaman nyo po itong mga telang ito. Yan. Yan. Saka nyo po ilalagay ito dito. Tatahi. At pag natahi po, i-open nyo yung zipper. Pag saka nyo kukunin itong mga tela. Kaya pag ito ay nabaligtad, ganito na po ang kalalabasan. Imagine nyo lang po ah. Doon po sa mga mananahe, alam ko nagigets nyo po ito. Paano po yung mga palaman-palaman ng
Dahil sa mga baguhan, yun po, alam ko mahirapan kayo. Sundan nyo lang po yung kahit pa paano yung mga one by one pong step para, ayan po, itatay nyo siya yan eh. Ganyan na po siya pag natayo natin. Ito na po yung sofa bed. Imagine nyo na lang po na tele siya. Open natin. Iangat sa ilalim ang po. Ito. Ito yung una. Yan. Sofa bed na po siya. Ipapakita ko po sa inyo yung natahi kong actual na tela saka yung pagkabit niya. Sige po. Ito na po yung sofa bed na kakabitan natin. Ayan po. Tatlong piraso siya. Ayan. Sa dalawa. Ito yung sa headboard. Ayan. Ano po yung ating kakabitan. Ito na po mga kameses yung natahi natin. Unahin po muna natin ilagay yung sa headboard. Yung sa ulunan. Ito po. Ito muna lagay natin. Dalawa po nilalagay kong slider sa zipper para kasi malaki po siya mataba. Tira isa, may alternate po tayo. Ayan po siya. Kabit na natin yung sa headboard. Sunod natin yung sa pangalawa. Kabit natin siya nang nakatayo. Wala tayong katulong mga kameses. Padali siya lang siya po ipasok kasi yung foam mismo, tinahian po natin ng sarili niyang bahay. Para pag halimbawa gusto niyo po labhan yung cover, hindi po masisira yung foam, may sarili siyang bahay. Saka madali po ipasok. Pag wala pong cover yung foam, mahirap po, mahirap pa kayo ipasok sa ano, sa tela. Maganit po. Tingnan niyo po oh. Inihila lang natin. Pansin nyo, iba-iba yung tela niya kasi kinapos na tela. Kaya inyari na natin. Madalwa na tayo. Tapos yung panghuli po ito, ang zipper naman po niya ay nasa dulo. Finish product natin. Ano po mga kameses. Po, ito po sa ulan. Tutupi po natin pag ganito. Yan. Tapos, ito po yung headboard niya. Ayan na po siya. Ayan na po. Ito yung sofa cover. Ayan na po siya mga kameses. Pag i-open po natin, one. Tapos, ito po yung sa ilalim. Bubukan natin. Ayan. Ayan na po siya. Tapos, ito po yung
sa headboard. Ito po yung sinasabi ko sa inyo na mula dito po, dito sa kanto, papunta dito, hanggang dito, yan, tapos dito po, papunggan dito sa dulo, buo po yun na ikakat ninyo. Tapos, ito sa, dito ho, dito sa, dito, buo rin po ito, buo, isang cut lang yan, yan. Tapos, ito sa gilid, buo din yan, isang cut, pang gilid lang po. Pare-paro po sila ng size. Ito na po siya. Yun na po mga kameses, ang ating finished product. Kaya kung nagustuhan niyo po, like, comment, and share po mga kameses. Hanggang sa susunod po natin tutorial.